committee hearing para sabay-sabay yung paninira nila ng pangalan ni VP Sara Duterte. Tapos tingnan po natin, at that time, isinampa na daw nila sa DOJ. Pero hanggang ngayon, bakit hindi pa sinasampa ng DOJ yung case sa court? Yeah. So para ma-trigger na patayin ang Pangulo, you're saying that VP Sara is asking other people to kill her so that they can kill Marcos. Di sana sinabi na lang niya patayin niyo si Marcos. Sabi mo i-trigger, but anyway, I'm trying to process, but hindi logical yung sinabi mo that event will trigger. Kaya po nila inilalabas itong mga witness na ito ay para i-adapt ng public yung nararamdaman nilang fake indignation. Akala kasi nila meron daw misbehavior si VP Sara Duterte at indignant sila sa kanilang ginawa at kinukumbinsi nila ang taong bayan na i-espouse yung sariling feeling na iyon. Kaso nga lang, na-reveal kanina sa kanilang investigasyon, hindi pala sila thorough kasi pinapalabas nila na yung sarili nila ay napakabanal. At napakabanal yung proseso nila ng pag-iimbestiga ng supposed misbehavior ni VP Sara Duterte. Excuse me lang sa prosecution and sa defense. Witness, one point lang, maybe one Yes, or sir. two questions on that Yes, point. Your Honor. Sabi mo, the President, sa pananaw mo, and yung iba, Speaker Martin felt threatened. Base doon sa investigation namin, sir. Base sa investigasyon at base sa video. Base sa video, sa investigation, at sa ibang testimony. So if they felt threatened, that means tingin nila totoo yung sinabi ni VP Sara na patayin sila. If Kasi they- they wouldn't feel threatened if they don't think na she meant it, na patayin silang tatlo, right? In our investigation, they trinato nila yung utterances as seryoso. Yes, At so banta ito. they won't feel threatened unless tingin nila seryoso yung threat. According to them, seryoso yung threat, Yes, sir. okay. But the threat was, pag pinatay niyo ako, papatayin ko kayo. So kung hindi naman nila sila balak patayin, why would they feel threatened? Unless you're saying now, you think, balak nga nilang papatay si Vice President. Actually, sir, ito, from the point of view of law enforcement like us, yun nga yung naging alarming na issue dun na sa amin, sir. Sa No, amin I agree. Ah, I'm also, Mr. Vitessa, I'm also alarmed with the language, with saying that. I'm alarmed with what's happening in our country, in flood control, etc. But that's not my point. My point is, in your investigation, para maging grave threat, kailangan yung party na trineten feels threatened. Pero ang sinabi ni VP Sara, pag pinatay ako, patayin silang tatlo. So kung wala naman silang tatlo balak na patayin siya, why would they feel threatened? Did that not come into your mind as an investigator? What comes into your mind, Your Honor, is yun nga, yung possibility na God forbids may mangyari sa BP na hindi naman alam nung tatlo, then mati-trigger ngayon yung instruction, then papatayin yung tatlo na hindi naman nila alam. At the same time, No, may then in mga that- ibang grupo Then in na that case, hindi ba logical, because you're the President of the Philippines, you order the PSC to make sure that walang mangyari sa kanya rather than baliktad na tinanggalan siya ng security. nung I'm just following your logic. I won't Yes, I sir. won't argue. Finish your ano, and I'm satisfied, Mr. President. I'm just trying to figure out nga no how you came about yung gave threats given Yeah. ang sinabi niya kung papatayin ako. So We- finish your answer so that we qualify that grave threats sa term namin as event-based condition na yun nga pag nangyari yung event magti-trigger ngayon yung threat ng Vice President. Now insofar as na-threaten sila yung sinasabi mo po sir na pag namatay si Vice President tsaka papatayin ngayon ng tao na inutusan niya, yung tatlo. Ang isa sa alarming, na very alarming part na nakita namin, yung mga sasakay ho na grupo po eh. Kasi, God forbid, pwedeng mawala ang Vice Presidente but not necessarily sila yung dahilan. Pwedeng namatay siya for one reason or the other. Then, ang impression na ng marami, ang may kasalanan nito, yung tatlo. So, again, magkakalabo-labo na yan. May sasakay na sa issue, thinking na pag pinatay nila yung tatlo, ang sisisihin ngayon yung kampo ni Vice Presidente kasi
may attirances na ginawa ang Vice Presidente to that effect. So, yun ho yung sa investigation namin. Now, insofar as pumasok ho yung elements ng grave threats, yeah, we believe na pumasok yung elements ng grave threats kasi nasatisfy ho lahat ng elements ng grave threat based on the revised Management Code. I'm assessing your answer, but malayo na malapit yung sagot mo dun sa triggering events, ha? Kasi parang logical, di ba? Dahil sinabi niya yon, baka may gumawa. Hindi nga mag-trigger, papatay sa kanya. So para matrigger na patayin ang Pangulo, you're saying that VP Sara is asking other people to kill her so that they can kill Marcos. Di sana sinabi na lang niya, patayin niyo si Marcos. Sabi mo i-trigger, but anyway, I'm trying to process, but hindi logical yung sinabi mo that event will trigger. Because the event that will trigger the assassination on the tree is the killing of the Vice President. And the Vice President will not tell people, kill me so that you kill them. Precisely, Your Honor. Ang death kasi, for instance, mamatay ang Vice Presidente, it does not necessarily follow na yung tatlo yung lang papatay base doon sa attirances. Pwede kasing mamatay yung Vice Presidente for one reason or the other. And again, since walang makakalam kung sino ang pumatay dyan, ang impression ng mga tao ngayon, matitrigger ngayon yung instruction. Pag na-trigger yung instruction, pwede na ngayon sumakay yung iba-ibang grupo thinking na kahit mabulilyaso ang sisisihin dito ang Vice Presidente kasi nga may attirances na ginawa ang Vice Presidente in public. From the point of view of law enforcement, ang gulo nun, Your Honor, matter of national security po yun. It's a matter of national security, Your Honor. Counsel for the response. Tapos yung mga date ay typo daw kung saan and close siya masyado doon sa Quadcom hearing. Hindi siya coincidental nung nangyari yung supposed investigation nung November and December. Tapos yung mga form nila, question and answer at saka mga affidavit, templated. In other words, mukhang minadali yung documentation at yung supposed na ginawang investigation around late January and February para tumaon nung February Quadcom committee hearing para sabay-sabay yung paninira nila ng pangalan ni VP Sara Duterte. Tapos tingnan po natin, at that time, isinampa na daw nila sa DOJ. Pero hanggang ngayon, bakit hindi pa sinasampa ng DOJ yung case sa court? Hindi po ba? Meron lang po, ayon sa rules ng DOJ, 60 days. Tapos pwedeng extend ng 30 days. Mahigit 1 taon na po. Bakit hindi nyo pa sinasampa sa korte yung kaso kung totoong may kaso kayo? Ang lumalabas po ngayon ay itinaon nyo lang yung supposed NBI investigation at DOJ investigation around the time na sinisiraan nila si VP Sara Duterte. Nagmoro-moro sila, nag-imbento sila ng supposed na investigasyon, ipinapakita nila na napakabanal ng kanilang cause, wala naman palang maayos na ginawang investigation. And besides, hindi naman maganda yung mga case Wala naman siyang na-establish na case. Dalawa po yung case na sinasabi niya. Una po sa lahat, anong grounds mo doon sa impeachment ang ginagamit para impeach si VP Sara Duterte? Kasi ang nakalagay lang doon ay other high crimes, betrayal of public trust, graft and corruption. Sabi nila betrayal of public trust. Pero ang paraan nila na i-prove yung betrayal of public trust ay magpo-prove sila ng 2 crime. Grave threat at saka inciting to sedition. Pero bakit may papasok sa betrayal of public trust kung nagpo-prove ka ng crime? Hindi ba dapat ipapasok mo yan sa other high crimes? And since hindi mo pinasok sa other high crimes, inaamin mo na hindi talaga siya high crime. And ordinaryong krimen lang ang gusto mong patunayan. Pero it begs the question, kung ordinaryong krimen lang yan, bakit hindi ginawa na lang ng konstitusyon na ang impeachable offense ay all crimes in general? Bakit mo ipipilit under the category ng betrayal of public trust? Okay. Ngayon po, kapag gusto nilang i-prove yung inciting to sedition, ay mali po yung sinasabi ng witness. Ang measure na ginamit niya ay dangerous tendency rule. Mali na kaagad yun. Dahil hindi na yun yung jurisprudence ngayon.